So for today's video, we're going to talk about how do we keep our hands clean. Ang kamay ang pinakamabilis kapitan ng viruses and bacteria na nagsasanhi ng sakit. Ito ang mga paraan upang maging malinis ang ating mga kamay. Narito ang soap and alcohol. So, kailan ba natin ginagamit ang mga ito? When visibly soiled, kapag umubo, bumahing, sipon, or plema, we can use the soap with clean running water. Ang paghuhugas ng kamay ay at least 20 seconds. These are the steps in hand washing. Wet hands with clean water. Apply soap to cover all hand surfaces. Rub hands palm to palm. Rub back each hand with fingers interlaced. Rub palm to palm with fingers interlaced. Rub backs of fingers to opposing palms with fingers interlocked. Rotational rubbing of left thumb clasped in right palm and vice versa. Rub tips of fingers in opposite palm in a circular motion. Rub each wrist with opposite hand. Rinse hands with clean running water. Dry hands thoroughly with a single-use towel. Use towel to turn off the faucet. Your hands are now safe. Kapag not visibly soiled, we can still use the soap with running water and the alcohol. Nakakalimutan na rin natin kasi ang value ng paghuhugas ng kamay gamit ang sabon at clean running water. That's why I am here to voice out and emphasize the importance of using those. Kasi ang iniisip natin sa panahon ngayon na ang alcohol lang ang tanging solusyon upang malinisan lagi ang ating kamay. Ito ang mga powerful tool upang maiwasan ang pagkalat ng bacteria at viruses. Kailan nga ba dapat maging malinis ang ating mga kamay? Sagot, before, during, and after preparing food, before and after kumain, kapag gumagamit ng toilet, kapag bumahing o umubo, pagkatapos humawak ng hayop o alagang hayop, at pagkatapos humawak ng garbage. May mga nagtatanong kung pwede raw bang gamitin ang bleach at ang tubig as alternative hand sanitizer. Ang bleach at ang water ay ginagamit as an alternative disinfectant. Ito po ay ginagamit upang panglinis ng mga surfaces na madalas po nating hawakan katulad ng doorknobs, chairs, and tables, remote control, at iba pa. Protektahan ng sarili para sa iyo at para sa pamilya. Isa rin pong paalala na manatili po tayo sa ating mga bahay. Stay safe!